ito po yung aming mamugasay. At ngayon, it's 7 a.m. po. 7 a.m. po ng umaga. So, they're preparing themselves para sa aming pamugasay. Tapos, ito po yung area na pupugasan nila. So, as you can see. Bingaw mani, oy. Nachi, uy, sa kog na pa kay bus na pa. Bus siya pa. So, ayan, bilang may-ari po ng aming kamaisan. Yan po yung mga namugas sa amin. So, yung ginagawa ko na lang po ngayon is, hindi po kasi ako sumasali sa pamumugas. So, yung ginagawa ko po is, at sinusundan ko po sila or tinitingnan ko po yung kanilang ginagawa kung lahat po ba ng mga mais ay natanim po ng maayos. So ayan, so sa makikita nyo ngayon, nandun pa yung grupo ng aming mamugasay kasama si Utol. Tapos nandito po ako ngayon sa harap nila, tinitingnan ko po yung area nila kung tinitingnan ko po yung pinagtaniman nila kung meron po bang mga binhi na hindi po naitanim ng maayos o yung nalabas po siya or hindi po nalibing. So as you can see, wala po tayong nakita na mga mais dito na nakalitaw. So maayos po talaga yung pagkapugas ng aming mga kasama dito. So ayan, so today is August 20, what date? Today is August 22 and it's Sunday. So yung nangyari kasi ngayon, kung bakit Sunday po, dapat kasi kapag Sunday nagsisimba kami, pero wala po akong simba dito since na-quarantine po yung mga pari dito sa San Fernando due to meron po silang kasama sa kanilang kumbento na nag-positive po sa COVID-19. So yan, kaya ngayon po kami nakapapugas. Tapos meron pong tumawag sa akin sa ICOM. Laka, my God, lubat na. Power on. Okay. Go ahead nang. Wala pa na human. Wala pa, kuan pa, wala pa sila katunga. Sige. Yandam na daan nila ang snack nila palihog. So yan, tumawag po yung aming pinag-iwanan sa aming tindahan. Kasi wala pong tao po sa bahay. So iniwan na lang po namin yung tindahan po namin sa kapatid ni Jimboy. So siya po yung nagbabantay ngayon doon sa aming tindahan. So pandaratan, mga anong oras kaya ito matatapos? So alas 10 na ng umaga ngayon, tapos malapit na po silang matapos. So kunting tiis na lang at matatapos na po yung team ko po sa pagpamugas. So yan.
Kudos team para marami po tayong aanihin very soon. Kapakanan, kinalimutan kahit nahihirap. So, hi everyone, ito na po yung last update po ng aming mais. Nakarga na po siya sa forward. So, yan po, sa makikita nyo po, yan po yung aming mais. Tapos, hindi na po ako nakapag-video sa sumusunod na araw na nung nandun pa po ako sa field ng aming kamaisan kasi nga masama po yung pakiramdam ko kasi nilagnat po ako. Sumakit po yung ulo ko na para po akong nahilo. Siguro dahil po yun sa nainitan po ako sa araw kasi yung sinuot ko lang is naka short lang po ako noon sa makikita nyo, tapos naka sleeveless. So ayan, hindi po comfortable yung katawan ko sa init. So hindi na po ako nakapagbigay kung ano po yung nangyari sa pag-reserve ay sa pagsila po ng aming mais, tapos sa pagbilad po. So yung umasikaso na lang is si Utol na lang po yung umasikaso sa aming mais. So ayan, at ngayon naman po sa makikita nyo po nandun na po siya sa likod. So hinihintay na lang po yung mga iba pa na hindi pa po nakarga. Pagkatapos nyan, dadali na po siya sa Barangay Kalagangan para po ibenta. So ayan, magbibigay lang po ako ng update tungkol po sa aming mais. Yung presyo po ng mais ngayon sa awa po ng Diyos is nasa 16 or 15 na lang po siya. So mula po sa 21 bumagsak po yung presyo ng mais ngayon. So nagpapasalamat na rin po kami dahil po sa sobrang dami na binigay ng na blessing ni Lord sa aming uma, sa aming kamaisan. Tapos ano pa ba, sa walang humpay na pagbibigay sa amin ng blessing. Tapos sa lakas ng katawan na binigay kay Utol kasi hindi po siya nagkakasakit sa awa ng Diyos. Malakas po siya kahit po busy po siya sa aming mga hayop, sa aming mga alagang hayop, sa aming kambing, tapos sa aming baboy, tapos sa aming uma. Siya po talaga yung nag-handle ng aming farm at saka ng aming mga animals. So that's it for our video for today. Thank you for watching, and please do subscribe and hit the notification bell, and please share this video para po maraming makakapanood. So thank you everyone, and bye bye.